Pagising ko kanina po, may nakita po akong sinulat ni Cristy Fermin na nagba-back out na daw po ako sa pagiging councilor ng Olongapo. Fake news po ito. Hindi ho totoo yun. Wag ho kayong maniwala sa mga sabi-sabi sa fake news na yan na nagba-back out na ako bilang councilor ng Olongapo. Hindi ko gagawin yan lalo na sa aking team. Hindi ho ako nakakasama lately dahil inaayos po at renovate yung bahay ko sa Olongapo. Pero yun lang po yun. Monday, babalik na naman ako para ipagpatuloy yung mga sorties, mga rally. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.